Mabuhay DIY Lovers and welcome back to my channel! So for today's video, ituturo ko sa inyo kung paano gumawa ng balloon flower. So ito yung nagawa ko kanina. Ito po, ito maganda siya. Maganda siya for any parties or event like birthday. And ituturo ko sa inyo kung paano ko siya na-form into flower. So it's very easy and like very simple lang siya, pero malaking bagay po ito pag nagdi-decor tayo ng balloon. Kasi pwede natin siyang ilagay sa wall or sa centerpiece ng table. Ito. So, let's start! Meron po tayong 5 pink na kulay at saka 2 violet na color. So, 5 pink for the petals at saka ito for the center naman siya gagawin natin. So start, so syempre ipapump natin. Pump natin. At saka ita-tight natin. Kailangan natin siyang i-tight. So, as you can see, dapat may ditong banda, hindi siya sobrang tight. Dapat maluwang siya kasi pag iti-twist natin yung mga balloons, yung 5 balloons, may space pa siya at hindi siya puputok. Kasi hindi siya masyadong tight na dito yung banda dito. Kasi ito yung dito siya maglalak yung 5 pink na balloon. Dito yan maglalak. So next naman is yung 4 na balloon. Siyang iti-twist natin ito para mag-lock. Twist natin. Twist. Next is ito. I-twist natin since 3 siya kasi 5 yung balon di ba? 5 may mga balon. So itong isang piraso i-twist natin siya dito tsaka i-tie natin siya para tatlo na to. Next naman is ito. From here, iti-twist natin. Kailangan lang siya i-twist. Ito. Twist. As you can see, may foundation na tayo. And next naman is mag-create tayo ng center. So, since ito yung lilagay natin as a center,
parang blue yung kulay no sa video, pero violet po ito. So, ilagay natin siya sa gitna at saka i-twist lang natin. Ito, tsaka ito, i-twist lang. As you can see, we have here very beautiful flower. So, pwede mo siyang magamit. Pwede mo siyang magamit for birthday or like any parties na kailangan may balloon, and pwede mo siya ilagay sa centerpiece or sa wall. Pwede mo siyang ilagay as decorations. After now, meron na po tayong dalawang magagandang mga bulaklak. Ito po, flower. So, and thank you for watching, and please subscribe to my channel for the next video. And thank you so much. Bye!